for today, actually, I received an item 1 week ago. Kung makikita nyo sa content ko. Super magta-thank you lang talaga ako sa company to dahil they trust me even I'm only a small YouTuber pa lang, just 1 month pa lang. Can you imagine? Though a small company pala din, they just started then, but can you imagine na nag-trust agad sila sa akin? Siguro dun sa IG ko kasi meron ako mga parang promotion, and then also dun sa pinaka-main account ng Facebook ko, nagpo-promote ako ng mga product, which is not totally promoting. I mean, just nagpapasalamat lang dahil, like, for example, maybe I was really fun po talaga na Maybelline, and siguro dun nila nakita the way I review the product, and also dun sa mga Skin Magical video, wala lang yun guys, super dami ko talaga Skin Magical videos mula nag-start ako dun sa paggamit ng product. Siguro dun nila nakita yun, and I'm so thankful dahil they trust me, and kinontak nila ako right away na parang, totoo ba to? Then yun, dumating nila yung product sa akin, in-unbox ko siya, ipapakita ko sa inyo guys dito yung short clips na ginawa ko dahil para lang akong tanga doon na nag-unbox ng parang sarili kong basta ayun, siguro hindi talaga kasi ako expert guys, to be honest. This is my first puro na ako first. Anyway, ito yung first review or content ko, which is I review a gadget. Okay, so ayun, super kinakabahan pa nga ako dahil nga I'm carrying a name of a company which is just started pa lang. Tama ba yung English ko? Sorry guys, pero ganun talaga ako. Talagang I prefer to speak English po. And ayan, super thankful talaga ako. Wala kang ibang masabi. Actually, meron pa po akong nare-receive few days ago na paparating na daw yung parcel ko. Sabi ko, hindi ko pa alam guys kung ano yun. I swear, promise, hindi ko pa talaga alam kung ano yung mga yun. Meron silang, I guess, dalawa na sa akin, nag-email na parang tracking, and I don't know kung ano siya. Kasi wala naman talagang order eh. So, ayan, excited ako sa mga kung ano-ano pa yung mga darating sa akin. I'm a small YouTuber lang guys. Kaka-start ko lang talaga. And can you imagine? Super, yun? Ganun sila sa akin. So, ayan guys. Gusto ko na ipakita sa inyo guys na I'll do my best to, linis naman natin to para pakita ko. Pero this is brand new guys. Super brand new siya. Wala siyang gas-gas. Wala. Gagasgasan ko pa rin. Gagasgasan ko na. Joke lang. Ayan. Super, ako ito. As in, naka-fragile pa talaga ito na na-receive ko. But anyway guys, I'll try my best to give the short full review and specification of the product. Alright? Pero syempre mamumulde ko ako kasi nga What? Alam mo yun, kailangan kabisado mo eh. Pero hindi ko kasi talaga siya kinabisado. So ayan. Babasahin ko na lang ha. So the Samsung A71 has 6.7 inches height and 7.7 millimeter thickness. Kaya super nipis niya guys. Super nipis niya, to be honest. Ang dami kong to be honest. But anyway, yeah. Super gaan niya. 7.7. Oh, ganito na siya. Imagine nyo na super gaan niya. Super handy. And then, 128 gig storage na lang siya guys. And meron din siyang extra slot for the extra memory na kung gusto nyo lagyan ng memory go, meron din siya guys. So, cute nga no. And, ayun, ang
battery niya is 4,500. Wow! 4,500 mAh. So, ang phone na ginagamit ko ngayon, siguro meron na siyang 4,000. So, mas matagal to. Wow! Okay. And 8 GB. So, ayun, I guess hindi siya glass talaga. Tama ba? Hindi siya glass. I-search ko yan, guys. But of course, glass pa rin naman siya. Pero hindi siya yung mataas na klaseng glass. Okay? Kasi compare dun sa mga S20, mga ganon. I guess yung ginagamit ko na, ang tawag nito, na phone, which is Note 9, I guess mas mataas siya. But, of course, ano ba tawag na? Flagship? Flagship ba? Guys, tulungan niyo ko. Okay. Anyway, guys. So, ayan. Binasa ko na rin naman siya. Corning Gorilla Glass 3 and Android 10. Is siguro lahat na ito. Very common to sa atin. Ito yung pinakauna-una nating chine-check. Alam niyo yan. Alam. So, alam niyo yan, guys, na pag bibili tayo ng phone, ang pinakauna nating tinitingnan is the camera. Ayan, yung camera. Tama ba? Tama ko hindi. Oy, tama. Kasi ganun talaga. Okay, so the main camera, I'll tell you guys, it has 64 megapixel, 26 millimeter wide, and 12 megapixel ultra wide, 5 megapixel macro, and then a 5 megapixel depth. Alright. And yung selfie niya, guys, meron siyang 32, saan ka pa? 32 megapixel. Wide. HDR. Ganda, no? 1080 30 at 30 FPS. I don't know what does it mean, the FPS, pero search ko yun later. Kasi na-curious din ako. Ayan. Then, of course, lastly, dito ako mag-i-end, no? Yung sa battery niya, guys. I guess nabanggit ko na ba? Yung battery niya, meron siyang 4,500 mAh. So, super tagal niyang malobat. But, of course, depende rin naman yun. So, sa gamit nyo. Okay? So, kung ano ka, ito lang based sa my experience, no? But I guess marami din sa inyo na ka-experience nito na when they use data and they, use like, gaming talaga. Gamer sila. So, talagang madali siyang mabawasan ng battery. But it's just, ang tag nito, texting, siguro 2 days mo siyang gamit. For sure. Ayun. Then, kung naka-wifi ka, mas lesser, I guess, yung bawas ng battery mo. Yan lang yung na-experience ko. Alright. So, ayun, guys. Then, the price pala. Yung price nito, if I'm not mistaken, nag-range siya more or less na sa 22,000 pesos. So, ang mahal pala. Thank you so much talaga. And ito, parang ang design niya is para siyang S20 Ultra. Naka-rectangular din yung camera nila. And it has 4 cameras dyan. Of course, meron nga tayong wide, ultra-wide, macro, and depth, diba? So, ayan. And also the flash. Hindi mawawala yan. Yeah, may serial pa yan, guys. Kaya super bago pa talaga. Ayan, i-end ko na tong video na to. Kaya, kasi, I guess, napapanood nyo na yung ibang review about this product, no? A7-1 Samsung. And, grabe na mamalat na. Anong kailangan kong gawin? So, ayun guys, gusto ko lang magpasalamat ulit sa company na to. Ilalagay ko siya dyan sa description ko. At talagang salute talaga ako sa'yo. Grabe. Yung mga paparating pa. Char! Oh my God!
ang haba ng hair ko, gaya ng pinagagawa ko sa hair ko. But thank you so much, guys. So, ayun, i-end ko na yung video na to. Ayun na, i-end ko na talaga siya. So, if you like this video, guys, please don't forget to like, please share, and comment down below kung nagustuhan nyo man, kung ano pa yung mga hindi ko nabanggit, or ano pa, kung ano yung dapat kong gawin sa next na pagre-review ko. You are free to comment down there. And please don't forget, if you haven't subscribed my channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell for you to notify for my next video. So ayun guys, thank you so much for watching, and mabuhay.